So, ahat ng mga on. Where I want sa puso mo, eh. Ikaw pa rin ang bibi ko. Ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. So what's up guys, nakakaroon diri sa Eden. Yan, bugno kaya it's already 4:30 in the afternoon. So yan, diba? Yeah. So ayan guys, nag-Ocular Visit ko para makita na mo ang area kung saan siya paggabi or pag-ngit-ngit na kayo namin mga event na buhaton paggabi para baka walang sa mga lights, sa kinahanglan. So ayan. So, namin dari padulong namin sa katilang sabi ito? Mountain Hall? Vista! Ay, Vista di ay sa ilang canteen cat di ay hi to ano ay char lang Hi to so yan guys, padulong namin sa lower veranda charot. Let's go. So na-alloy wedding dito, so check na mo ang area kung sa kanindot siya pag ngaron ng oras syempre pag last mo ani dili buntag magud so wala mi kabalo sa gid ang ambiance niya pag gabi. So check it out. Ma'am, go to the back door. ang ilahawaan ba sa lights na awa ilang lights buwan lang mo. Oh, basic lang. So ayan guys, human namin nag-tour and karon like super bugno kayo diri maraming naa sa Baguio. And it's now 5 PM. So yeah, karon nag-ihip pa ang mga kauban and karon mag-bike namin sa Tagum kay mga 3 hours pa ang biyahe. So we have to be there by 8 PM or earlier kay para po makapahulay mi. Kay tomorrow is Sunday, so we have to go to church. So ayan guys. That's I Love Eden. It's kind of far. So we're go home guys. We're go home. We're going home. Ikaw namin nang ihi. Laki CR lang. We're go home. No? Yes. So ayan. So Eden may nag-CR ng Vikings and dinner. Social ba? So yeah, it's a place. It's awesome. Okay, para 3 hours ang biyahe. Ina si Kailan namin kami nag-stay, no? Bisa mo ang kanang nado. So ayan guys, paulit namin karon. We're going home na. Nakagawa sa sa Eden.
And makita may asang pwede mag-dinner. So yan, busy pa sa discussion sa ilahang mga buluhatan. Kaya di ang gulay. Kalabasa. Aba, mahal ba ang gulay din, no? So, see you later guys. Bye. So, namin kami sa SM guys. Kaya SM Lana, kaya mag-dinner me, with Eden. So, let's go. Ikaw na lang. Let's go. Tama ta. So, yan, busy kayo sila. Wasa kabalawas sa mga on. So, tama ta. Yan. Oh. Amo. Hi, Lai. Ikaw pa kay kadari, Lai. Amis. So yun guys, wala may kananan dito sa Uboso. Ubusa kami para may nagkakananan. Sana. Ah, okay. So, ahat na mga on. Where I want sa puso mo, eh. Ikaw pa rin ang bibi ko. Ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Hi guys, nagulat na may asang pwede mga onte. Grabe, puno-puno dyan diri ang mga kananan sa Davao Super. So, tambay mo kami sa Mandarin. Grabe yung mga taga-Davao ko kasi mga pangulit ang sibalay din. Taga-tagong na pwede. Gusto dito. Okay, go, balhin mo. Langhap, sarap. Manamit kaon. Dami, magturo, nagbukod mo.